Si presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay lamang na naman o lumamang na naman sa kanyang mga katunggali sa isang bagong survey naman ng Publicos Asia Incorporated. Ano po? At lumalabas dahil sabi ng iba, tignan natin sa mga susunod na survey dahil hindi siya sumipot sa ilang mga debate, bababa na yan. Hindi po eh. Lalo pong tumataas si BBM ayon sa mga survey. Ito po Bongbong Marcos as of February 11 to 16, ang survey po ng Publicos Asia, lumalabas po na 52.27% ng mga tinanong nila ay sinabi na iboboto nila si Bongbong Marcos kung ginanap ang halala ng mga panahon na yon. Sa pagka-vice presidente naman, namamayagpag naman po ang si Mayor Sara Duterte at 53%. Nasa linya po ng aming telepono si Sir Aureli Sinsuat, ang Executive Director ng Publicos Asia, yung nagsagawa po ng survey kamakailan. Magandang umaga po, Direktor Sinsuat. Ay, magandang umaga, Sir Erwin, at maraming salamat po sa invitation sa inyong programa. Of course, sir, of course. I saw the, bagamat hindi pa ho nailalathala sa mga pahayagan, nakakuha lang ako ng advance copy kagabi at nakita ko na mukhang lamang na naman po itong si presidential candidate Bongbong Marcos kumpara sa kanya mga kalaban at gayon din po si Mayor Sara Duterte sa pagka-vice presidente. Halos kayo na ho yung pangatlo. Yung unang lubas po na survey is Pulse Asia, sinundan po ng SWS. Kayo naman ho ngayon, February, ang naglabas at ganun pa rin ho ang ang standing. Nangunguna po itong dalawang miyembro ng unit team. Ang tanong po natin kasi, may mga nagko-komento siguro yung mga hindi masaya, yung kanilang mga manok, pangalawa, pangatlo, wag daw basta-basta maniwala sa mga survey at tignan daw kung ano ang ginagamit na pamamaraan ng mga survey group. Sir, matanong ko na ho kayo, diretsuhin ko na. Ilan ho ba ang sinurvey ninyo? Gaano katagal? At ano-ano po ang mga tinanong po ninyo, Executive Director Sinsuat? Sir Erwin, ang aming survey ay, yung survey period po namin ay February 11 to 16, 2022. Opo. Ang mga respondent po namin na 1,500 na registradong botante ng Pilipinas. Yung kumuha po ng survey panel namin ay yung partner namin na Singapore office ng American firm na Pure Spectrum. Opo. At kumuha po sila ng randomized pagpili ng mga respondents dun sa panel nila ng 200,000 Filipinos po. Alright, sir, makasingit. Okay. Kasi may mga nagsasabi din, tignan din daw kung sino yung mga kinukuha ng mga survey group. Ito po ba all classes, itong 1,000 plus na kinuha ninyo, sampling, ito ba ay class A, B, C, D, sir? Sir Erwin, kumpara sa mga traditional na face-to-face survey katulad ng Pulse Asia at ibang company na gumagawa, medyo iba po yung base ng aming survey. Ang masasabi po namin sa base ng survey namin, mas middle class siya at ABC yung kinukuha compared sa DNE. Kasi yung ginagawa po namin is through the online research marketplace ng Pure Spectrum. Pero hindi po ibig sabihin nun na hindi siya tulad ng Facebook na survey na kung sino man mag-like or mag-comment. Kinakount po namin yun. Scientific pa rin po naman namin yung pagkuha ng respondents para siguradong walang bias po yung sample at yes po, ganun. Alright. Sir, ano ho mga tanong ho ninyo? Ano hong ilang tanong at ano po ang mga tinanong ho ninyo doon sa mga respondents, sir? Dito po sa Publicos Pahayag National Election Tracker, simple lang naman po yung mga tanong namin. Tinatanong lang po namin kung sinong iboboto nila for president, para sa vice-presidente at para sa mga senador. At tinatanong din namin kung ano yung mga makahalagang issue sa kanila pagdating sa elections. Alright. Sir, so yan ho yung lumalabas. Ngayon, matanong ko po kayo, kasi may mga, ito hong survey ninyo, is after na po ng ilang, I think dalawang debate na ho yata na hindi nag-attend si
BBM. Sabi ng mga ilang analyst ay tiyak bababayan dahil ayaw niyang hindi siya lumutang. Pero parang taliwas ito ngayon dito sa resulta ng inyong survey, mukhang hindi po siya bumaba despite the fact na hindi po siya nag-attend sa ilang presidential debate or forum, sir. Actually, Sir Erwin, yung SMNI debate na inattendahan ni former Senator Marcos ay nung February 15. Opo. So, pasok siya sa survey period namin. Pero nung Feb 15, mga 5% na lang ng respondents yung inantay namin. Ang ibig sabihin nun, ang karamihan ng respondents sa survey ay wala pang balita sa pagdalaw ni former Senator Marcos sa SMNI debate. So, dun sa context na yun, makikita natin na wala po masyadong movement sa numbers niya kahit hindi siya umattend sa mga dating debate na yung mga nakarang debate na pasok na sa survey period namin. Pero ang comment ko lang, Sir Erwin, in general, wala pong masyadong movement sa lahat ng candidates for President and Vice President compared dun sa aming sayag fourth quarter survey naman noong December 2021. Bakit ho ganun? Wala masyadong movement. Ano hong, where do you attribute this, Executive Director Sinsuwat, sir? Actually, tinatanong din namin kung bakit walang movement masyado. No? Kasi kung makikita mo, December 21 po yung huling survey namin, so 2 buwan na ang lumipas. At marami na pong nangyari. Siyempre, nagsimula na yung campaign period just a couple of weeks ago. Maraming ng issue na nilabas ng iba't ibang kandidato. Pero walang movement masyado. Para sa akin siguro, ang ibig sabihin nun, medyo firm na yung mga boto ng mga tao or ang ibig sabihin nun, at this point, nakapili na sila ng kandidato na gusto nila at baka mahirap nang baguhin yon. But at the same time, hindi naman po natin masasabi na tapos na ang kampanya. Mahabang-mahaba po ang kampanya, may 2 buwan pa tayo at marami pang pwedeng mangyari. Pero sa ngayon, mukhang sa lahat na nang naganap itong last 2 months, parang wala pang movement masyado. BBM Sara pa rin yung nanguuna tapos Lenny Kiko ang sumusunod. Alright, okay. Alright, Sir Aureli Sinsuwat, Executive Director ng Publicos Asia. Sir, maraming salamat sa oras na binigay niyo po dito sa aming programa. Thank you very much, sir, and have a good day. Thank you po. Maraming salamat po, Sir Erwin, at maraming salamat sa lahat ng tagapagdinig. Nasa linya po si Attorney Ed Chico, isa pong political analyst. Magandang umaga po, Attorney Chico, sir. Magandang umaga rin po, Sir Erwin, at sa ating pong mga tagapakinig ng inyong programa. I don't know, Attorney, kung itong survey ng Publicos Asia, nakita nyo na ho ba yung latest sila? Nakita ko na po, Okay. nabasa ko na po. Ano ho ang masasabi nyo rito, sir? Kasi tatlo na Pulse Asia, SWS, ngayon naman po at hindi rin magkakalayo yung mga numero 50 plus, ito 50 plus din. What's going on in here? Pero dito medyo naiba lang. So doon sa dalawa, si Lenny ang pumapangalawa din man. Pero sa Vice Presidente, parang naiba yata. Kasi doon sa dalawa, parang si Soto. Ngayon dito ay si Kiko Pangilinan. Ano hong tingin nyo rito, sir? Tapos parang halos pare-pareho tatlong survey groups na. What's going on in here, sir? Well, unang-una sa lahat, dapat linawin natin, yung mga surveys, meron niyang tinatawag na metodolohiya. Opo. May margin of error yan, so meron niyang science. Alright. Kaya most likely, nire-reflect nito o sinasalamin nito yung totoong sentimento ng general population. And that would explain why those surveys conducted would somehow appear similar. Kasi nga pareho ng metodolohiya na ginamit at pinapakita talaga dito kung ano ang pulso ng taong bayan. So yung unang obserbasyon natin. Pangalawang obserbasyon natin, kanina nabanggit nyo nga yan, Sir Erwin, kasi naalala ko, noong lumabas yung survey ng Pulse Asia, ang sabi ng mga katunggali, antayin natin yung susunod na survey matapos na magdesisyon si Bongbong Marcos na hindi dumalo doon sa mga debate. At tingnan natin kung yaan ay magkakaroon ng malaking epekto. At it turns out, hindi naman talaga nagkaroon ng malaking epekto. In fact, halos pareho rin yung kanyang nakuhang numero. It's even more than majority. It's even majority as we
as we see it. Mhm. Ngayon, lagyan ko lang, sir, ng historical context, Sige po, historical sige po. perspective. Mhm. Alam niyo po kasi, nung tumakbo si Pinoy noong 2010, ang kanya pong lead noong panahon na yon, ng kaparehong panahon din ngayon, ay 42%. So obviously siya po ay number 1 sa survey. Mhm. Hindi po naaalala ng taong bayan, 3 lamang po ang dinaluhan niyang debate at forum. And that was even before the campaign period started. Mhm. When the campaign period started po, nagdesisyon siyang hindi na dumalo ng anumang debate, even that sponsored by ABS-CBN, which at that time was the biggest debate for presidential aspirant. Mhm. So nakita po natin yung debate talaga o hindi mo pagdalo dito ay hindi din talaga nagiging bentahe sa voter preference. At nakita na nga natin ngayon, for the second time in our history, isang kandidato na allegedly ay hindi dumalo sa ilang debate ay nananatili pa ring number 1 sa survey. Mhm, mhm. So, bale wala, hindi ika nga nakakahatak yang debate na yan. Pero paano yung mga undecided, sir? Yun daw yung target kasi ng usually ng mga debate, gusto lang marinig. Do you believe in that na yung undecided magbabagong isip kapag narinig nila yung kandidato, Attorney Ed? Unang-una sa lahat, sir, no, sa panahon ngayon, napakarami ng forma ng pagpapahayag ng iyong plataforma at pagbenta ng sarili. Meron ng social media, may traditional media, at maaari kang mamili kung paano mo maaabot ang taong bayan. Hindi kagaya nung araw na limitado. Mhm. Pangalawa, sir, yung debate, hindi talaga kailangan niya nung nangunguna. Mhm. Dahil mas kailangan niya nung mga tao na una, either walang makinarya para makaibenta ang sarili nila, Mhm. or nangangailangan nilang mandigaw ng boto. Merong kadahilanan kung bakit pag number 1 ka sa survey, Mhm. wag ka nang umattend ng debate kasi ang focus ng attention definitely nasa iyo. Mhm. So it's a better strategy na maproteksyonan mo ang iyong boto. Kasi sa kaso ni BBM, hindi niya na naman kailangan, sir, mandigaw eh. Mhm. He already enjoys between 52 and 60%. All he has to do is take care of that solid base. Mhm. And that's everything that he needs to do in order for him to win. So yun yung pangalawang punto natin. At pangatlong punto natin, sir, dapat maintindihan natin na hindi lang naman debate ang paraan para makilala ng taong bayan ang isang kandidato. Napakaraming avenue, napakaraming paraan. May mga artikulong nasusulat sa kanila. Pwedeng pag-usapan ng track record o yung branding na nabuo nila. So debate is just part and parcel, but it's not really too significant to essentially sway votes. Okay. At least based on what we've seen now. Okay. Sir, you believe na ito masahong parang kay panahon ni Era, panahon ni Duterte, mukhang masa ang bumibit-bit kay BBM at saka Sara. Ano Professor? Kasi kung titignan mo, nagsasama-sama na mga dating senador, kung anong banat dito, hindi kami kay Marcos, simbahan, mga negosyante, pati mga ilang media. O mga celebrity, nagsasabi tutol sila kay BBM, yung wag na ibalik yan, baka matulad sa tatay niya. Pero parang wa-effect ko hindi na titibag yung lead ni BBM sa mga kalaban despite the fact na kung sino-sino na dyan, sama-sama na mga artista nga, mga negosyante, pati ilang media, mga dating mga mambabatas. Masa ho yung nagbibit-bit ngayon kay BBM itong sa Unity Team. It's the masses, sir. And they're not, parang sarado na ho yung kanilang tenga at hindi nila naririnig itong mga sigaw ng mga mayayaman, ng mga elitista, ng mga iba't ibang grupo. Attorney Chico? Ano niyo po sa tingin ko, no, kailangan talaga mag-recalibrate ng mga katunggali kung gusto nilang manalo laban kay Marcos. Siguro unang dapat nilang gawin, baka may pwedeng magbigay yung iba para isa lang yung kanilang kalaban. Sa tingin ko, mas may chance yan. Mhm. Pangalawa, sir, kailangan nilang mag-recalibrate kasi, sir, medyo mali yung mga narratives at estratehiya na pinipedal nila sa kasalukuyan. At nasabi ko yan. Una sa lahat, sir, dapat tandaan natin, hindi mo pwedeng i-isolate yung martial law, for example, from the rest of history. Hindi mo pwedeng i-discuss ang alleged atrocities ng martial law without discussing the atrocities committed by those who came after Ferdinand Marcos. So una yon. Pangalawa, sir, nakakamali din sila ng estratehiya because sobrang far removed na ang taong bayan ng panahon ng martial law kumpara sa mga nagdaang panahon na mas na malinaw sa atin na natatandaan natin. Pangatlo, sir, nagsawa na rin yung taong bayan sa siraan ng siraan, batikusan ng batikusan, palitan ng palitan ng pagbabato ng mga dumi,
sa bandang huli, sa karanasan natin bilang mga Pilipino, wala namang nagbago doon. Kadalasan, di ba sir, kagalitin ang taong bayan, sasabihin ko yung isang tao, tayo na may mag-aaklas, mag-e-EDSA, mapapalitan ng uupo, tapos yung uupo ganun din. So it has become a very tiring process. So at pang-apat sir, yung estratehiya ng virtue signaling, hindi pwede yan sa masang Pilipino. Itatawagin mo yung masa na bobo kayo pag sinuportahan mo si BBM. Itatawagin mo yung masa halimbawa na sumusuporta kayo ng magnanakaw, wala kayong kwentong tao, o yung sasabihin mo na kapag hindi dumalo si BBM dahil natatakot siya. Ang problema kasi sir sa mga virtue signaling, yung mga virtue signalers may mahanap din na buta sa inyo. Kagaya nito, sinabi mo na hindi dumadalo si BBM dahil natatakot siya. Nung huling debate sponsored by SMNI, hindi rin sila dumalo. So how can you now convince the public if you preach on something but the otherwise is seen on you? So yun sa tingin ko nga, mga laking problema sa kasalukuyan kung ba't hindi nila mahikayat ang masa. So kailangan nilang mag-regroup, mag-recalibrate, 3 buwan pa yan, at tingnan natin, mahaba pa naman ang boxing. Sir, may maisingit lang ako talagang huling katanungan na lang, Attorney. May kumakalat na, maging si Mayor Isko na nagsasabi, is it, do you think this will work na yung DDS daw, ang ibig sabihin nun, hindi na Duterte diehard supporters, kundi Dumagoso diehard supporter. So parang nahahati. May nababasa ko sa Facebook ngayon, nag-aaway-away dyan sa mga OFW sa Hong Kong. Sabi nung isa, hoy, we stand by BBM, Sara. Sabi naman nung isang grupo, Isko, Sara kami, mga DDS. So parang nahati daw. Do you think this will work for Isko Moreno, Attorney Chico? Ang malaking problema kasi diyan, nakasalali ang lahat ng bagay sa kagustuhan ni Mayor Sara. Hanggat si Mayor Sara ay titindig kay BBM, so definitely the rest of the followers will also stand by BBM. So kagaya ng nasabi ko, no amount of branding, no amount of propaganda, no amount of narrative would be sufficient to sway votes unless Mayor Sara herself would say, kaya isko ako at hindi ako kay BBM. So, sa tingin ko, kung hindi gagawin ni Mayor Sara yan, at mukhang hindi naman niya talaga gagawin at salita na siya hinggil sa bagay na yan, maliit lang din ang epekto noon. And as the surveys would show, nakikita din naman natin. Alright. Attorney Ed Chico, political analyst. Sir, again, maraming salamat sa pagpapaunlak sa panayam na ito. Magandang umaga po, Attorney. Magandang umaga po, sir. Salamat po. Thank you.